The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Marida ka. Bakit ako? Siyempre, wala akong pera. Matulog na lang tayo. Oo, tutulog eh. Marida ka nga. Tara, labas tayo. Saan? Palabas. Bakit? Bibili nga tayo merienda. Ang gulo mo naman eh. Bumakang ka na dyan. Kanina ko pantulog eh. Wala akong pera. Ayan, may camera. Tumingin ka. Bad trip ka! Hello guys! Welcome back to our channel. At kung hindi pa kayo subscribe sa aming channel, click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong update sa aming mga videos. Hello guys! Ayan, ready na kami. Nakabangon na kami sa higaan. Siyempre. Para lumabas. At para bumili ng ating merienda halagang tadaan! Ayan, 70 pesos. Ayan. So, guys, abangan nyo kung anong merienda ang mabibili na natin sa labas sa halagang 70 pesos. Siyempre, may face mask na kami. So, ready ka na ba? Na ang aking face mask. Ayan. So, guys, let's go! Pupunta tayo. Guys! Ayan, pupunta tayo sa tindahan ng merienda. Ayan, kami po yung nakatayo. Hala, meron. Nabili na. Meron. Init. Ayan guys, andito na kami. And ayan, kung makikita nyo, ayan ang kanilang merienda. May fishball, kikiam, cheese stick, french fries, may siomay. Meron din silang mga drinks. Ayan, may sagugulaman and saging kunyelo. Ayan, at ang aming napili ay ayan na. Ayan na guys, luto na ang first batch. Ayan na yung second batch. Merienda. Ayan, Merienda ni Casey. pauwi na tayo. And siguro 3 minutes lakarin lang to mula dun sa bahay. Ayan. Meron pa dito nagtitinda ng burger. Eh, medyo malayo-layo. Ayoko maglakad. Minit. Ayan, natutuwa kami kasi pinayagan tayo ng tindahan. Mag-vlog. Ayan. Nakakatuwa. Mura lang yung bilihin sa kanila. Papakita namin sa inyo. So guys, ito na ang ating merienda. Ang nabili natin sa 70 pesos. 20 pesos na cheese stick. 20 pesos na french fries. 20 pesos na kikiam. 10 pesos na fishball. And syempre, ayan ang kanilang mga sauces. Ayan yung sa cheese stick. Ayan yung sweet sauce, sweet and chili sauce nila. Syempre, humirit kami guys kasi wala tayong pantulak. Meron pala sila dong gulaman. Sa gugulaman guys, 10 pesos lang yan. And syempre, ito yung saging kunyelo. May saging siya. Ayan, 10 pesos lang din. Ayan, kay Aling Luz Kompleto. Ayan, dito po yan sa Bigacong, Cabuyao, Laguna. Ayan guys, mura lang yung bilihin nila.
Bukas na sila ng 8 o'clock ng umaga. Ayan, natutuwa kami. Pinayagan niya kami mag-vlog. So, Tita Luz, thank you po. Mega love shout out po sa inyo. So guys, alam niyo na, magme-merienda na kami. Tara na, merienda na tayo! Hello guys! Ayan, kakain na naman tayo. Pero hindi na ulam. Kundi merienda Yan, naman. yun yung mga makikita mo dyan sa labas, yung mga street food yan. Ano bang gusto mo, man? Yan. Ito ang gusto mo? Oh, ganda ang gusto niya. And syempre, ang akin ang saging kunyelo. Ayan. Yaw. Ayan, guys! Excited na ako. Sana excited na din kayo. Doon kasi bibili yan ng burger, pero layo ng konti. Kaya, ayan lang. Mabili na. Ayan, tsaka ang mission lang natin, 70 pesos lang dapat. Pero, syempre, walang panulak. Ay, may tinda doon. Ayan, Humihirit napabili. Buti na lang may dala si partner. Ayan, sayang yung gatas. Ayan, ang sarap. So, guys, ano pang hinihintay niyo? Hindi ako kumuha ng stick. Ayaw ko nung... Ayan, ako yung magkakamay. Hindi na ako magtitinidor. Hinaw po ako ng kamay. So, guys, Pag gusto kami. let's eat! Merienda time. Gusto ko na yung titignan. And syempre, ang ating sauce. Sarap ng sabaw, gulaman. And shout out nga pala kay Alin. News kompleto. Ayan guys. Sarap po. Dito lang yan sa Bigaa, Cabuyao, Laguna. Sabaw, gulaman. Nakakamiss ang ganito guys. Tsaka yung area nila, malinis. Ang ganda ng business na yun. Grabe sa chili flakes. Ayan, haluin ko muna to. Ayan, natapon na. Para mahigop ko na. Mahanga. Ayan, ang sarap po ng kanilang saging kunyelo. Ako gusto ko yung nagwawulaman. Ayan, guys, let's eat. Merienda time. Ayan. Siyempre, ito yung mga sauce nila. Saan yan? Pinakasaw-saw mong ganyan. Yan. Tapos, yun. Partner yun. At saka 8 a.m. bukas na sila ang galing. Ang aga. Ang luto ng cheese stick. Ang dami ng cheese na. Magugas naman din ako na kami. Dito yan. May sauce na ganda. Mayo. Patuloy-tunodor pa yung isa. Gusto ko kasi yung igaganon ko. Kaya, nailulubog ko din namin. Mahilig kasi siya sa mga babad. Babago. Alam niyo yung dinapay, isasawsaw pa niya. Ako ayoko naman ng ganun. Gusto ko, habibig ko mababasa. Nabutuloy ako. Diyos me, marimar, ang bagal ng partner ko, gutom na ako. Ang lawsaw mo dyan. Yun. Ang pang. Shoutout po, Aling Luz. Ayan, masarap po yung sauce nyo. Pinsan nyo naman kung paano nila niluluto. Ano may doon? Naka-tupperware sila. Naka-tupperware yung pambibili ko dun sa laba. Yung mga nakabike. Hindi nila. Tikman natin to. Tsaka ang maganda, nakaloob lang ng compound. A few moments later. Guys! Taob! Eto na lang, guys.
lemon. Penny. Hindi na ako bibigyan. Buwang ka sa... Yan, ang din namin gabi 7 pesos na merienda. 90 pesos pala. Ayaw na ako. So guys, sold out. Sold out na naman ang ating mukbang for today. Ang ating mga street food mukbang. Ayan, shout out natin Sa inyong lahat ng mga mga nandyan. kaibigan natin dyan. Ayan. So, guys, marami pong salamat. Kung gusto niyo po ng ganyang kasarap na merienda, dito lang po yan sa Bigaa. Ayan, Yung mga kay Aling Luz. Mga street food Kompleto. na merienda. Street food, pang merienda na rin. Kasi mas masarap yung may burger, ganyan. Pero yun lang yung nakita namin sa labas. Ayan. So, guys, thank you for watching. Until next vlog. See you!